Hey yo, what's up mga kadon? Ito na naman ako sa makasaysayang kong video. Makasaysayang araw sa inyo lahat mga kadon. Kamusta kayo lahat mga kadon? Makasaysayang araw sa inyong lahat mga kadon. May panibago na naman tayong video. Panibago tayong makasaysayang video ngayon mga kadon. So ngayon video ko ngayon, ipapakita ko lang sa inyo kung paano kong gamitin yung binili kong ipapakita ko sa inyo yung nabili kong trimmer. Gagamitin ko na siya ngayon. Ayun, maggugupit ako ngayon. Hindi siya tutorial mga kadon ha. So, pero pwede rin kayo makakuha ng idea dyan sa mga beginner. Okay, so yan mga kadon, hindi ko na patatagalin to. Ipi-play ko na yung video ko. Okay, so simulan ko na mga kadon.
A few moments later. It's not a game, it's a rich thing. So ayan mga kadon, no? Ayan, nakita nyo na yung trimmer ko, yung bago kong trimmer, tsaka yung Ubeator ko. Ayan, ginamit ko na siya. So okay ba sa inyo mga kadon? So ayan, bago ko ulit tapusin to, isa-shoutout ko muna yung mga nag-comment sa last video ko. Ito na sila. Shoutout to Liam C. Shoutout to John Paul TV. Shoutout to Paulo Villaluna. Shoutout to JP Bonavente. Shoutout to Efraim Cabaltera. Shoutout to Juliet Razon. Shoutout to Aldrin Ramos. Shoutout to JJB. And shoutout to Ren Bon. Okay mga kadon, no? So ayan mga kadon. So kung gusto nyo rin, sa mga bagong manonood dyan, kung gusto nyo rin ma-shoutout sa susunod na video ko, mag-comment lang kayo sa baba kung gusto nyo magpa-shoutout. And then yun, sa next video ko, kasama na kayo sa isa-shoutout ko. Okay? So yun lang mga kadon, no? Sana na-enjoy nyo yung video ko ngayon. Ayan. Pakishare na rin mga kadon para dumami pa tayo. So, medyo dumadami na tayo mga kadon sa mga sumusuporta sa akin. Sa mga sumusuporta sa akin, maraming salamat sa inyo sa patuloy na nanonood sa mga vlogs ko, sa mga videos ko, sa mga tutorial ko, sa mga kung ano mang ginagawa kong video. Maraming salamat sa panonood sa inyo. Okay? So, yun mga kadon. Hanggang dito na lang, hanggang sa susunod na lang. At sa mga bagong manonood dyan, please subscribe and click the notification bell para ma-update ko pa kayo sa mga bago ko pang ilalabas na video. So hanggang dito na lang mga kadon.